Sundo tayo, sundo. Sa Airport Terminal 3. Yeah. Skyway tayo. Kailangan magsipag kahit kapos-kapos. Hirap ng magka-college yung anak mo, umupahan pa, naku, kapos-kapos. Lagi lang itlog, ulam, Lucky Me Chicken, noodles. Yeah. Parking siguro tayo nito. Sige, bye. Ay, hanap ko pera, hindi karera. Mahirap na, munting oras lang yan. Wow, traffic ah. Skyway na to, traffic pa rin. Yeah. Ilang minutes na? 4. Ay, nako. Jumcar. Sobrang idol yung Jumcar.
Na-birthday pa naman ngayon ni Papa Jom. Kaya nakaabang yung mga asawa ko at saka anak ko. Saka yung lola ko. Mga die hard. Baka maabutan ko mamaya. Sa traffic sa Terminal 3 oh. Kasi yung galing yung galing Bikutan, paakyat puntang Terminal 3 oh. Okay lang, dumadaloy naman. Wag dyan. Biyernes sauce. Ganito pa, Biyernes. Last hour pa. April 11. Mag-uliwig na pala. Traffic oh. Terminal 3 tayo. Dito sa kaliwa. Terminal 1 at saka 2. Dito tayo, Terminal 3. Andros Avenue. Ang daming bantay ah. Kung nagkamali ka doon, huli. Parking tayo. Ilang minutes na? 9 minutes, 10 minutes.
Naliligaw ng motor. Skyway, motor. At ka umakyat. Ay! Kanina ka pa eh. Kanina ka pa eh. Okay, paparking na tayo, paparking na. Okay.